let's move on sa game na kinakabahan sila kanina. Yes. Nagre-review sila. Ready na ba kayo? Nagre-review? Oh, kanina, no diba? need to review kasi magkakaldag tayo dito. Oo. We throw it TikTok back. dance. Oo. Hindi. Sila na. Nagturuan bigla. Oo. So, eto na. Bagong-bago ang lalaroin natin. Yes. This is called Hot Hot Seat. Seat. Yan. Bawal tumanggi ha sa magiging tanong. Magiging... Yeah. Showbiz pala. lahat kayo ay sasagot. Because, you know, yung mga kabisyo natin online, aside sa, of course, interest ninyo sa music, gusto rin nilang malaman, mapalapit sa inyo. Yan. And itong hot seat ang naisip namin Tutu. para mas mapalapit pa sa kanila. Basically, mga marites ang mga kabisyo Oo, natin. yan. Simulan na natin. Okay, so for our first question, sino ang celebrity crush ng bawat isa sa inyo? Ayan na. Sige, sa akin po, si Luis de los Reyes. Oh! Dati ko pa po siya pinapanood, crush ko po siya. Yes. Oh, Luis, alam mo na. Nagniningning nga sa kanya. ba Tingnan mo, eh. kinikilig siya. Luis, pakipasok na si Luis dito. Wait, ay. Kinilig. Oh, Okay. your turn. Okay. Oh, rough. Oh, Sige, ako na lang Yung po ang totoo. crush ko po. Sinadyan po crush ko. Kahit foreign. Kahit foreign. Yes. Si ano po, bagong artist, hindi po siya Yeah. masyado sikat. Si Lizzie McAlpine po. Kilala Sige. mo yun, diba? Search natin Oh. dyan ngayon, ha? Okay, sige. Interesting. Wow, very safe, ha? Oo. Okay, ito na. Inaabangan talaga namin to, Ra. Kaya nga. Celebrity Rafael. crush mo. Oo. Siguro... Panindigan mo yan. Sino nga ba? Ano siya eh? K-pop. Sino? Si Sino? Mina from Twice. Wow, Mina. Hatsuno. Tsunono, tsuchok hano no tsudoyo. Ano na po sinadyan mag-Korea? Oo. Hindi Mars yun, pang Mars yung sinabi ko. Wala lang po yun. Wow, interesting, interesting. Well, maliban sa musika, ano ang pinagkakasunduan ng Better Days ninyo as a band, as, you know, friends? Mahilig po kami mag-computer games. Wow. Anong computer games ito? Usually, Valorant or Oh, Apex. Valorant. Naglalaro po Wow. kami kapag day off namin. Ganun. Nice. Si Robin Shena kasi paint. Nagpipaint lang siya sa computer. Very nice, very nice. Tama ba yung sinabi niya o joke lang? Tama naman. Tama naman, Raf. Tama. Oh. Sa food, wala ba kayong pinagkakasunduan na food? Of course, syempre, yung pagko-computer natin won't be complete without food trips, di ba? Oo, yung Food snacks trips. na. Actually, nagpaplano po kami mag-food trip ngayon kasi hindi Wow. po talaga kami masyado nakapag-hangout pa. Ayan. Oh, nako. Magbabonding sila after Magbabond. nito. Sama nyo na kami. Sama nyo kami. Oh, para we can eat orange zigzag, incubated eggs, and all. Alam niyo, incubated eggs? Balot. Okay, next question. Ewan ko sa'yo. Okay, next question. Sa dami ng mga bandang nakasama nyo na, sino yung bandang pinaka-paborito o espesyal na nakasama nyo para sa inyo? Sa akin po, yung bandang Hey June. Ano po, nung simula po kasi sila po yung lagi namin nakakasama. Malapit rin po sa age range, so nagkaka-relate lang kami. So magkatropa po kami. So, na-excite po ako every time nakasama namin sila sa mga gigs. Nice. Hey, June. Ako naman po yung The Vowels They Orbit po. Magkalapit yung tunog ng ano namin, ng banda. Iba pa rin naman po, pero malapit. Parang may mga similarities, kaya it feels so easy to drive with them. Sa akin naman, dalawang beses lang ata natin naka-gig, pero Tanya Margova. Oh, natakot ako. Akala ko Tanya Chinita, isa sa mga DJs namin dito. Interesting. Kahit alam mong isang banda sila, magkakaiba rin sila ng interest, no? Magkakaiba rin sila ng memories, 'di ba? Na naaalala. But anyway, sino sa inyo, ito pinaka-exciting, sino sa inyo ang lapitin ng shorty or mga admirers? Si Nigel po, si Yan. Nigel. Yun po. Ikaw, wow. Yung naka-blue po. Naka-blue, nice. So ano namang nararamdaman mo? Ikaw ang pinakalapitin. Ano po, awkward. Kasi taong bahay po ako. At nung nalagay po ako sa Better Days, medyo na-culture shock ako kasi first time ko nasa labas. Maraming tao. And the fact na gusto nila magpa-picture, parang, ay, ako? Seryoso? Aww, cute. Oh,
ayan. Welcome, 'di ba? Sa outside world. Welcome sa outside world. And I'm pretty sure mas dadami pa 'yan. No, mas dadami pa 'yan because of your talent and because of the vision that you have as Better Days. And the last question for this game, kasi mamaya meron pa. Yes, habulan. Joke lang. Oh. So, Oo. for the last question, kung may pagkakataon kayo na palitan ang band name nyo, ano ang ipapalit ninyo? Actually, meron akong thing with like making yung pangalan ng banda parang pagkain, ganun. Oh. Kasi madali makaakit eh. Kunyari yung parang ube, ganun. Ay, Quick, oo quick, nga. ganun. Ube halaya. Ganun. Pero may bandang ube. Meron ng bandang ube. Mhm. Doon dati yung huli kong banda na isa kong ginawa. Flan po yung pangalan. Parang Leche Oh, Flan. Leche Flan. Ay, Nice, oo nga, ah. no? Wow. How about you? Rafael, Rap. about you? Favorite ko si Rap. Kaya nga hindi kasi siya nagsasalita. O, ikaw na. Oh. Ano po? Uniqlo? Joke. Kasi Oh, okay. siguro po balik rin na lang. Clo Uniqlo nun. Oh, why witty not? naman pala to si Rap. Kaya Ayaw favorite ko magsalita. eh. Oo Favorite ko nga talaga eh. yan.